motor need naman rin magpa-change oil. Sa akin doon magpa-change oil ay. Okay. Pero ako nangit sa surat kong asawa. Oh yeah. Ga! Magpa-change oil ako ha. Dolra, dala na pag kaniyot ra ko. Bon. Si Papa B. Ato pat Bon. si Papa B. Change oil ako. Ga, ato. So dala mo mga alas 6 sa mong balik ka. Ay nagbalik.